Madyaw nga alaw kamay ito sa medyo ay para di si probensya ng vlogger nga Tagalugot. Wow. For today's video, we will talk in English. Not mga bat-badats. Hello. Since you know, plural. As you can see, what I am doing right now was ambot organizing the coconut from the tree. My mother ordered me to arrange this since I'm born to Obelo. And now, it's time to change in Tagalog. Kasi nakakita tayo ng parang butong, kinuha na lang natin kasi hangul naman tayo. Kahit parang matigas ay bahala na si Batman. Tinikman ko na rin ang sabaw. Abay, parang Sprite naman. Eto na talaga yung best drink, natural fresh from coconut tree. Karon bisaya na sa kapoy naman tayo. Kayo man na mag-abre, sugdan na natagkit-kit ning bagulan. Nailad lagi ta abi na tog butong pangkupras naman day ni. Kay wala man tay choice, bawal man pud mag-usik-usik sa atong mga blessings. Fugos nang tagkuskus aning pagkagahi man ani. Uy, okay ra kay gipabaid man pud ako na kung ngipon gahapon po. Akong gibutang na lang ana kay gatas ug asukar pag human buno na lang sa baba. Uy,